Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag bigat yung amin nga sangapada papagayam. Manibot ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yung mga sumagbay iti programa, Dear Manong Nemi. Kanato di pagahim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kablaw mo kiti ng baga bigat, ng baga aldaw, ng baga oras ka na kaya mga sabada. Ano yaman nga oras ka na aldaw, tiyan nyo itang kapasat tilubong. Kablaw na kayo iti good morning, good afternoon, good evening. Pakishare yun iti program at tayo papagayam. Please share this program, share. Kahit badanan nyo papagayam, tayo pakasaritaan ni pagayam tayong lando. Nga napauluan, panagtalek. Naawan panagtalek mo iti padam nga tao at resulta na. Naawan talek tapat. Ito ko natin jak tupe agtalek tibukod ko ang bagi. Sikan tukit din. Ayan. Padanan nyo ba kayam natin pagkasalitaan? Pagkasalitaan nilando na pauluan panagtalek. Sagudayin surat. Dear Manong Nemi, duha idin ti anak mi, Manong Nemi, iti asawak nga ni Mila. Idi tamarik nami tirigat. Numampay, 4 5 kamlaeng manong. Siyak, ni mama, ni Mila, kan digiti duwa pay nga ubing pay nga anak mi. Ni June, Manong Nemi nga talon titawan na, irin to ta ni Gigi, ket tumawan to pay laeng. Gagagla nga mason, Manong Nemi, manulat sweldo ti maysa nga mason. Sa nakangingina na digiti magatgatang, bayad ti kuryente, danom, Manong Nemi, pagpintasan na tasang nga magkaskasara, taad balay mi. May masakla nga anak, da papa, kini mama, idin to, ta nasapa nga pimusay, dedi papa. Dapat sa anak unang interesado nga agbasa, so anak patinggak lang iti high school, Manong Nemi, kalbasan na simbre ka kung iti construction. Manipod piyon, aging ka nga nagbalina kun nga masun. Aging ka, Manong Nemi, nga adda-uper kada kami, nga nagtrabaho, ije Saudi. Imbagak da ito iti asawak, Manong Nemi, tinaminsan, nga rabi, kalbasan nga pinugustuhan mi, Manong Nemi, tirik nami. Tamabalim manin at dandarin makatawan ni Gigi, Manong. Panawan na kami. Kasi kahit mo sawan, lando, sakripisyo lang ti kasapulan. Kasi kadagdag doon ta nga pamilya. Diyan lalaki, mapanagtrabaho ti abroad, mabati diyan asawa kayo nagadyanak. Unusahan, diyan babae, ti mapanag-abroad, kahit mabati diyan lalaki. Nung mabalin na ko man lando,
Sa anas kang agay na dayo tayo. Mga sinapod Diyos. Mayanay tayo mat, dato'y masapsapulam. Kanukas kasanulang, no, dumakkel to agad duwang anak ta. Mabalin ko mat nga ibati ka ni mama. Taas umablatak man kung tulungan kang trabaho. Kasabulan ti pa nagsakripisyo. Basta, agbaling ka nga napudno kanyak bilang. Talaga man ka napudno ka. Sud ka po na nga si kang arti na kaasawa ka, batipatpatag ka. Gala mo ka napudno ka mat kanyak lando. Unay-unay. Mayat ka? Kadno tsak kayat. Sa bagay. Diyak mat salasalud-sudan numayat ka ano saan. Di bagbagakit ti pamalubos mo. Ay narigat na ginadayo lando. Ado na kiti madi nga mapasama. Tama ka. Kaskarira duma. Dahil mapanawan, posible nga agaramin ti madi. Uno na di pumanaw, posible nga agaramin pa sa di papanan na. Ngayon, ato pa nagtalik ko kayong Camila. Agyaw maraki direta nga pa nagtalik mo, Lando. Ngayon na mabalin na ko, ma. Kadya kaya, masapol, sakripisyo. Sigamat na ko na nga mayatak manuno saan. Agpakada ka lang. Anarat. Sungat ako na, numabaling ko man siya kayat. Pitaan niya nga rason, no, nga di mo kayat. Kasla ita. Kasi nung tupit kain inarakop ko, kain inagag ko na mailiwak. Oras ka, sinuntupin nga ron. Sakripisyo ka ron. May kaduha. Ang moment nga saan kamuunang kasurutan kini mawang mo. Sa laam lang ni mama. O mati, madingaramidin ka ni mama ket no nasiyat tiramid mo. Nasiyat tiramid ko ng mga aramid. Patagsampay ni mama. Mga aramid ti mabalin ng panghapaan kanyak. Mga aramid ti mabalin ng pangpabasulan kanyak. Dinagkurso na ni mamang mo. Malaksidan no. Agawid kami sa di probinsya. Takit panawan niya ni mama to eh. Isungar nga ng asawa. Agtaada ka doon ni mama. Ida yung taapo ko. Dagit taapo ko ni mama. Sige. Basta pagtalin na din ito pa nagtalik mo kanyak Lando. Agbati kami. Itisidong ni mamang mo. Kanagano sa. Talaga nga anos ka. Agin na anos ta nga doa. Sakripisyo nga ron. Idi baga kini mama, idi kabigatan na rin nga planok manong naimi naglibbi. Naglibbi kay mama. Ay susapo eh. Kada ito'y pa nga panahon nga adda ka itisidong ti asawam. Adda na kini madmadlaw ko. Ano nga madmadlaw mo yung ibagpakaim? Ay susapo. Di mo mo, no kasanot kinagaraw ta asawam. Mamamit. Saan mo man kami nga mabantayan? Asin na magbabantayan ko ano, sa nga siyak. Ang mom, di kita kasta nga aramin ka mabae. Amuda yung pamuspusan. Kaslada kayo itong asawan. Kita, maaramin to may ta asawam. Ilin to tadda ka dito. Anyan to lakit din no, adda kan ti adayo. Mama sa nga kasta ni Mila. Isot pamati ba? Ngayon tayo nagkurakon. Hamuman kami bambantayan. No awan ka, hamuman makita na gini mapaspasamak. Siyak ti makakit kita. Siyak ti makadkadlaw. Mama, anda pa nagtalik ko ti asawak. Bahala ka. Hindi pa lang may kunak keng kalando nga saang kurso na adala ta kami lang nagbaling asawam. Ngayon asawam. At may duwang anak yun. Sa bagay. Sige, ganda to eh. Sa timakamuka na kiti apo ko. Ano na kayo sa mga adamat ni Mila? Kasanon no palawan na ida. Nga magkisinarak iti lalaki na. Ni mama.
Wadyak pa nakadkadayo sa balin ti pagbagayo. Isungod ka kung nakengka, no kabaylam nga panawan ti pamilyam. Teko na kon. Uri at dakamot ka dito ya. No talagang maaramid na lata. Mama, saan ko kitkidawan ti pamalubos yo? Taori gawid na. Nakikadang akon. Para ti pagsayatan ti pamilyak ti amin. Katula, bang nauna nga kitaan ti pagsayatan ti pamilyam. Hangem, alalala, mapangga, tako na karoon. Taorin no, adakad to, kat maaramid naman, dadadamanin nga maaramid na, ito nawang ka. So nga pupuotam ti sa oklan to. Baga saan ka peng kataltalikod mo lang. Baka magsinara ka nga mila ti sa bali ka lalaki. Jack ingkas kaso manong naming da kitang ibagbaga ti ina. Gabot na talagang nagporsigiak, nagturong iti Saudi Arabia, nalpasin ti amin, addan na naka-schedule nga flight me. May sa Nicolas manong nami nga katrabaho ngayon na singed nga gayem ko. Ngayon sumit ita, ti may sapi ka nagiti kaduwak nga mapansa di Saudi. O anananda pare, are you ready? Always ready ko las. Panag-adventure. Panawan tayo ti pamilya tayo. Mga rod. Katsika, kumusta mo't ni Mrs.? O rin no saan na ka igawid? Igawid na ka man, babaling nga rod. Katsika, o rin ni Mila, igawid na. O rin ni Mama. Ano nga ti pangigawidan ni Mila kang ka? Di nagkasurutan ka ni Mama eh. Kat ni Mamang mo, api igawid na ka. Diyan ko na adda ka pa lang dito, yung madarami din ni baget mo kung anin tulagi din no awang ka. Kaya sa gamit para kulas, ang pangigawidan ni baget mo kaya nga. Ay diyan. Saan nga makapagkari, baka makaaramid, at hindi naman makontrol mo, ang pagkayatan nagdi pasama. Ngayon nagkarimat lang. At sabi ko pare, tati pamilya, kahit saan nga maitulad ka na kiti, na watak-watak ang pamilya, gabuti pa nagindadayo. Manong nemi dito'y ko napagpasaran, dito'y ko napasarak, manong nemi di kong kunada nga homesick. Nakarigrigat nga talaga manong. Numuna, taidi, kahit awang pa ito makon ko na nga cellphone, muna alis tong communication. Voice tape, idi pa lang manong nemi. Numit long distance. Panghalaan nga rin ti asawak, ti papanan na. Kete, puno saan, so nga narigat. Binulan manong nemi nga makaawatak ti surat ti asawak kas tamateng kini Mama. Binulan mat siyempre nga subalitak na gito eh. Naging ka manong nemi nga idi tandaan cellphone. Dandali may sa atawan ko idin manong nemi dito eh. Aliston manong iti cellphone. Kaputa, maminsan mo lang i-dial. Mabalin ti tumawagan manong. Nangaruna ka na ko natin nga roaming card. Hindi, kito text lang, ti mabaling ka na ito nga roaming card. Di ba, bumaybayag, manong naming at mabalinin. Nasurukan nga makatawan ko dito ay manong naming, hindi, taad ay patulod ni Mama nga ladawan ti asawak ken ti may sa nga lalaki. Naginarakop naman, no? Oh my God. Manong nimi sa bagay, basta agsurat, hindi ni Mama, kat may panggiblat na, di madi nga aramid, ti asawak, ti wagbagana. Ngayam saan kong ikaskaso. Gabungarot na pa nagtalik ko, iti asawak. Ngayam iti dahito, agundahoy, manong nimi, at dan ladawan, ti asawak, nga makin inarakop, iti may sa nga lalaki. Si sasango, ti asawak, manong nemi, sumamok ng iso. E rinto, tanakalikod, ti lalaki nga jak amo na sinuray ta nga lalaki.
At daaktikas tangang kasasaad ba nung nemi idumasideg ni Kulas kanya. Marilan daw. Kulas. Apay. At ang sakit na receive mo nga problema di Pilipinas. Dito yun. Ni Mila. At akarakop na nga lalaki. Lalaki nga tarita. Sigurado nga lalaki. At natatapukis na kit lalaki. Bagbagi na kit lalaki. Yung patulod ni nanang ko. Nanang mo no mamang mo. Mama. Sana yung bagad to yun. Nakaaramid ti pamuspusan tapno. Mamati ak ka no. Nalipliputan nagdasawa. Ang mga man tumatpataksin ni mamang mo. Ti asawa. Ano mo pambara na mga patpatakas? Agori ka. Asinot pangibat patuludan ti kwartam. Sweldo. Siyempre ti asawa. Anang pare. Mamati ka. Tawagan ma ni Mila. Tapalot po tam. Tapat siyam nga nga nugutan na. Sabagay. Sino ko matilaglag nga babae nga mga nugot nga takapit na. Yung kasano palangalan ni mamang mo na itang picture. Yung pamuspusan na nga ron. Ano namin di madbadlaw mo ti asawa, talaga maaramid na. Kasi lang ron tsak mamati. Ngayon kahit asawa na ito yung ebidensya. Pare, tibay balakad ko. Sa mo nga, ipalubos nga maapektaran ti panagtrabaho. Nagdesisyon ka na siya. Tawagan di bagat mo kat bagbagahan. Nga nadaman kinagpaiso na ti amin. Ibagam nga, isarding nan ti makikamalala. Kahit ko bang nga pwede bakit ko. Nadan sa bali nga ng dugal. Oh my God. Kasano nga rin nagkitaan na kayo? Lukas pagkarigan sa muna kayat ni Mila. Itahalaw na siyempre. Kabutis ina, saan nga mabalin? Ni mama titawagak. Bare. Sabi ko matasang kang kamali ti padagdesisyon mo. Sa mo nga, basta pat yan ni mamang mo. Inak, isuna. Apag gatsak kumapat yan. Iso ti inak. Hindi nito asawak lang ni Mila. Bahala ka. Ngayon nasaktisi ka. Nasaktisi ka, adad nga patsak na asawak. Tawag ka dito pa nagtalik mo, kay ni Mila. Agtalik ka kinkuha ng dito nga ebidensya nakalawlawan. Sige. Basta ti-advise ko kin ka. Agtanang ka pare. Ang mga nagbintot ka, tanya mga desisyon mo. Tinawagak manong name ni mama. Ay, Lando. Mama. Anat ginagpeso na ito picture nga, imbatulod yun. Katatalatakag ka, no, saan ka mamati? Eh, man ako kasalo kumat parang picture ko ti hangaw susto. Salamat. Inutoy na ito'y. Katita, amyanan, di balay tayo. Kagagasem. Umay pa nga mismo, hindi, ang lalaki dito'y. Nangalan yung arti kamerayo ay susapo. In remedyo, amum nising. Oo, karuba tayo. Mahigilig ka na picture. Binulod ko ti kamera. Nabindas ba lang pa ng picture ko kada-kada. Mama, ito tumot kami ko nagkangga edi. Maaramin to pala dyan sa umidata pala to. Ano na lakit itan na awang ka. Di nakaway-waya. Na, mama, manipulita saan ko nga pauwitan pa di asawak. Naitaman ko na kami kang kaidi. Na ngayon ti paging pauwitan. Pero beng laeng, tapno amok nga i-budget. Kadapno ang dama ordong. At siyempre nga dama ordong ita. Kat baka no, ikan na pa iti kwarta na dyan nga lalaki. Amuhay ka na dyan nga lalaki. Tsaka mo. Ma? Kasaritak na sawak. Kat mo saan nang aminin. Papanawag. Papanawin nyo. Kasano nga rin na kita anak yun. Igawid nyo. Susapo, kita mo nga rin ba't nga si kasunida? Basta ta kayo ito maka mo. Igawid nyo na gitubing.
Di ipalubos nga lain na. Takit ko nga lain na. Kat babaybayanan to kapag tinalaki na. Nasikat pa ka mo ah. Kasaritan nga rita. No, nasiat man to, no, pumanawan. Amakidan na ito dahil nga lalaki. At nga hanalan tingin anak mo. Kabailag mo kat nga si Kasun anak mo, da Jun kini GJ. Di mo na inaramid ko manong naming saan ko nang pauitan pa manong naming ni Mila. Ni mamati na yung pauitan ko ng sweldo. Kanda. Idihay pa ng subalit ko ti surat na itinaodi manong naming ligpit ko na dyan nga picture ngayon patulod ni mama. Tap na di kasta. Kadito'y ko ngarugyan iti mga papanaw keng kuwan. Gabot tasinan siguro na oray manong name iti panagpawid ko. Iso na mismo titimawag. Lando. Kumusta? Stoy. Gawan pagtanagam kanyang dito'y. Ito okay kami dito'y. Ganda kayo. Anda kami ka nag-anak tao okay man. Pag mamanta. Ano mga pa nalikotig ni John. Siyempre. Ang dakmat nga mga naok yung kuwana ni Gigi nalaing magnan tumarayan medyo marigata na kata duwad na nga aywanak api di ka pa nagpawid saan ka ipawid anin ni mama tiga kiban ti kwarta tapay mat Uray mo lang dati, subalit na surat ko. Una subalit na surat mo. Sabi no, makikita mo sa jet ebidensya. Nga dakit inarakop mo nga lalaki. Kaya inarakop ko nga lalaki. Katuin. Amo kasama mo nga nugutan? Talaglag kalauna nga nugutan nga lalaki. Awan ti lalaki. Lando, awan ti sa bali nga karelasyon ko no saan nga sika. No, sino man nata ko ng mga lalaki nga naarakop ko. Awan ka dito malagip mo. Nga tinabihit ka na kinarakop mo. Di ta amyanan ta balay. Sino? Ni Jake? Jake pa tinakan na. Dikit kahit nasawan na. Nga inanugot ngon. Hoy, babae. Pagtalaw kayo direta nga balay. Sa mong itong tukod na kita anak ko. Ibati mi da. Kit sumurot ka ni direta nga Jake. Hello, tengganak. Hello. Ginupid ko manong name iti saritaan. Agriring, tawag yung kanselek manong. Saan ko nanging kaskasupay. Ti ayop ka babae. Jake ka yung tinagan na. Katusto. At akin na inarakop na nga lalaki, tamyan ang tibalay nga Jake tinagan na. Pare Lando, ano pa pasama ka? Kulas. Pare. Apay. Kapanagnig akon. Inasalita, tinawagan na ti asawak. Kapos siguro ta di na maoring at pawid ko kayong kuwan at ni mama pinawaita. Ket isun na naman ka. Jake, kano tinagan na? Di na malagip. Ngayon palagip ko, kaya na inarakop mo lalaki, amyanan ng tibalay ko. Ni Jake ko na. Sino nga Jake? Basta Jake. Jake, tinagan yung lalaki. Kaya di mo sinulsun sa sinod dyan nga Jake. Abi salud-sudak kumapay lang. Naging narakop da patre. Naging narakop da. Kaya na inarakop na. Lalaki. Awa na kinidan na ti asawak. Kita na kinarakop na nga lalaki. Mailiw siguro Tila babawi ka. Nga imay dito abroad. Tila babawi ka ng asawa kang kuana. Tila babawi ka nagtalag kang kuana. Saan kaya mga mapagtalakan ti ayop ng babae?
Tawag manong name ti asawak ng saan kong ikaskaso. Idepak ti cellphone ko. Tapos saan nga makakaisturbo. No openek, kada dudik iti message na. Saan ko basbasahin mano? Ano, amuglatan Nga tibagbaga na kat din anuguten, saan nga po no data, kastukit kastoy, patpataksin nakla ni na mamang mo. Gingga manong naming at timawagan tinan. Hello, Lando, anak. Mama, anak napasama kin? Hala, nakarigrigat ko nga pinapanaw na diyang amila. Kaya naman pumalang ko talaga kahit na nga itugot, da June gini Gigi, ibagbangar tinay gawid yun. Hagit na nagpatulungan ka na giti kakabsat mo Kakabsat ko, may masak mo na, ay kakabsat mo. Di giti kakabsat ko, di giti kasinsin mo. Inulod-ulod na nga inya tayo. Iso nga saan na nga naala di gitubbi. Sa dinungan itan tiyan. Ay, akit si Bordo na ka na dyan nga Jake. Nga bagbagang nga Jake tinagad na. Tila asawa, mama. Sigaman nga mi. Makakasano na ganda, anak ko. Awang kas ina ka manggaskaso ka dakwada. Ay, kahit ba sa akmat nga ina. Ito rin man lola akot may sakin na. Nagpigsa akmat pa lang. Kabailan nyo. Wain, ngagpatpatulong ang kini ising. Alagan, medyo tanda nam tumat tinising at nakatulungan. Mama, ano nga babay ang dikit anak ko kasaritam ni John Naligbat na nagsaukit, marutaon na kanagin Papa. John, anak. Hawanin ni Mama. Pinagtalaw ni Lola. Pinagtalaw na kabut at lalaki na. Ang lalaki, Papa. At nakabit na. Saan na tayo nakikayat? Awan tapagdaragan nyo. Tadamat ni Lola yo. Saan na kayo babayaan? Ha? Saan ito nga gawal? Ang subsubli ni Mama? Sa amin. Lipatin yun. Bayan nyo ito mga alak to sa baling inayo. Sa baling nga mamang mo Uy, anak, ha? Hanggang loko-loko ito nang marigatan ni Lola, ma. Ken ayuan ni ading mo. Amo kong susutilin na ading mo, wen. Kaya mo, wen. Wen, Papa. Mambayag ka pa dita, Papa. Dandanin, anak. Dandanin. Ura kita. Dandanin. Dandanin ako gawin din. Manong name gabot tawag lata dayjing nga mila. Gabot sangko latamat kang kaskaso. Kanya di bagana. Sud ka po na manong name nagsukat ako. SIM card. Yung pagkabok nga muna kay ni mama manong name noan niya ti baro nga SIM card ko. Kalbasan na. Sinuktakon na ita. Wala na taramidan na diyang nga mila. Wanen. Sanay Lando. Napiabakin ka ko last time. Awang problema ti pamilya. Dahil nga ito pintasan na ta. Ti pagyanan ni bakat ko, kada kiti talungan nak mi, idisidong na kiti naganak kang kuwana. Hindi kahit nasawan. Ore at daaramin dyan anak da. Handang ipagpakabukin ka. Awan man di nga ramin ti asawak padre. Manat amom, hamot babantayan. Kaaputad na panagtalag ko kinkuana. Kahit mo sawin, awan panagtalag ko ti asawak. Nadagamit ganas na Di ba mo, adla iti sidong ni mamang mo. Sigawan lang ko na, nga saan nga kayat ni mamang mo, ni Mila. Hindi pa ilang nga kontrabida ni mamang mo kinkuana. Di mo ka di mapanunot nga posible nga pinadpadakes ni mamang mo ti asawa. Itian niya ko mga rason, padre. Hindi ko mamasya nga rin apo ko na. Alaman? Nga itakit na awan ti ina nga mga asikaso kong kadakwada. Sa bagay, damat lola. Kana damat ni ising, nakabagyan mi. Nakatulungan ni mama. Ito lang susoldan mi. Tapos no, okay.
Sa dinungar itantiyan ta asawam. Diyan ka mo ha. Adan si Dong Jake. Kasanungar ro no sangag pa peso te diyan ang pambaso limang mo. Imposible na saan? Anak mo pambara ni mama nga mga ramid di kasi alaman. Wala, maaramid ko. Asinot adada nga patsem. Ni mamang mo, uno ti asawam. Siyempre ti inak. Gabo ta inak. Manong naming gabuta awanan ti pakakuntakan ni Mila kaniyak. Wen. Awan mat ti pakaamok no anyan mapaspasama ken kuan. Nga madari gondawin manong naming nga tumawag ni mama. Mga kumusta na gidubing? Ay, awan pagdanagam gabuta talaga nga maasikaso da nga naimban. So dalayan ta, siyempre. Awawagan da ti inada. Asan mat ngarot nga mabaling nga ni ising ti bagada nga mamangda. Siyakat amo damat nga siyak ti lula da. Ano nga ti kayo sa unita? Agat agawid ka na ta sikat ti mga sikaso katakwadan ta nga baling awan inada adamat amada. Ang pinalpas ti kontratak. Sa mesa ore malpas ti kontratak subliak to pa. Ako pagdanagan nyo mama. Mangalak ti kasukat ni Mila. No man nagsubli da nga Mila dito. Hanya? Wine. Kasla kayat nga ilibas nga ipanaw da kitubing. Mamom. Kagura ni Juni Suna. Ito na minsan nga awan kami kinising kadagay ayam na kita kapsa. Ay nasaan na? Saan na ida nga naala? Gabat ay tartarayad na ida. Ana? Itartarayad di kitubing Suna. Kaya yung asawan, pati na gito bing, na kita anak, may kagura na tinada. Kato na. Tayo magbagagbat katakwada nga dakis nga ina. Manglilipot nga ina. Kasi tayo magbagayo ka na kita anak ko. Kita na kumarot tibagak. Ibagak ka na siya tinada. Ibagak nga urayan data, sumurot danto no, umay na alain ida kasi jay. Kahit mo kadingar dumat nga alain ida. Kayat mo? Ay, siya ano kayat mo? Edad ko katakwada, edad ko bing. Ay, saan mama? Saan? Saan nga kasakit ko sa wen? Saan ko hanyo ko mga nga anya? Dijak ibaga ka na kitubing nga dagis tinada? Ay, susapo ya. Tilang amin mas asawam. Kunak manin. Lalalala. Sige nga rin, baka makadisturbo ako ito pa nagtrabaho nita. Sige mama, basta awan pagdanagam ka na gitubing. Da kami kinising di makamo. Awan pagdanagam ka takwada. Manong nami tapno mailiwliwag ko ti amin. Naghagalang nagkita ak ka na kitay. Kaya dati magkipenpal. Kada magkipunpal manong nami. Ay, pare. Fernando, ano bro? No kasta ko mamat nga bakasyon na kita. Pag-relax kami na. May kanta ta uminom. Uminom ti? Arak. Luro ka lang ti arak ni Sobdi. Ang moment ni Pinoy nalay nga grimedyo. Matiliw da kan tupay sa kaday balod. Pangiluluwagan nga ron ti problema. Magipun palak. Kada makipen palak. Alakit mamalimod lata na barbareng makakita ka kasukat ni Mila ngagbalintumat nga napudno ken ka. Manong nemi sakbahay nga nalpas tubo na kontrata mi kini kulas. Nagayem ko manong nemi ni Gina. Adda iso na manong nemi sa Singapore. OFW akas kanya. Apo, agad nagsinsarita kami. Apo, nakalalailo. Manong nemi agpadpada kam gayam tigasat. Nagpindas na ito pa nagtumpong tayo niya. Agpadpada ta nga naliputan. Huwag nga ron. Sa bagay, hindi pa ilayan talaga nga playboy yun yung lakay ko eh.
Kung nangarod na mamaki ni Papa. Maarami to pa ni George. Idi adda nga mabantayan. Anya laki din na awan akon. Or no, awan anak yo. Adda duwa. Basta. Darakal dan. Natapagpindasan ng adada ni ti high school. Nasapsapa ka nag-asawa. Siya ka. Mga taon mo na yan? 32. Oo, nagsapa ka mo dun. High school na kita. Ang mga din, naaram. Naaram ka nga ron. Gagangay dahil siyempre, nabayagin eh. Kahit mo, ag-sex na itipon. Nagsakit na ulok mo, chika mo. Kahit mo agad, nasdag mo dun, di ba nagbakasyon ko? Nagbakasyon kami. Kami nagsanay ka lang do. Kaya't mo no, sikat kan siya tagdan na. Oreta sa mumata na mga asikaso na gito anak mo, gabot na rakil dan. Kita anak ko gati. Awan ba'y makatawan ni Gigi di panawa. Di ako paton. Ilan to 3 June. Manaka man Gabot 8 taon na. Basta. Kapimpiman na kita anak ko ta. Nasa papinawan na kita inada. Gabot si Mort sa baling ng lalaki. Sa dinong itantihan ti asawam. Awanan ti bibiyan ko kinukuha na. Anak, mayat ka? Sige. Agpadpada doon lagi dito. Ano pagkitaan nga ron? Pagkita to sa Manila. Manong Nemi, nagagadan kami matlaeng nga nagbakasyon kada kita kakaduwa. Kada di matlaeng manong Nemi nga tawon nga pa nag-Saudi mi. Kad Nicolas, manong Nemi ito talaga kakuyog ko. Kapatagpada ka mga rot ngagpamyanan. Iti Roarte Airport, manong Nemi, adon na kita sumarabo ka na kita pasahero. Hindi malasin ko manong Nemi ni. Pare, so Jenny. Sino? Raquel. Nagpitnas. Medyo bakatin. Okay lang. Ay, Raquel. Lando? Natatay nga siya ka. Masid lang, si Kawet. Ana, hindi, agkuyugtan. Wala. Padpada naman ang paamyanan. Nagkakalugan kami manong Nemi siya Nicolas kaniya Raquel. Da kami siyempre kaniya Raquel nagkatugaw. Hindi pa lang nagtibas manong Nemi agin inarakop kami agin inagag kami. Madlaw ko manong Nemi nga may ililaw iso na orisyak met may ililaw ako. So di pagtarusan ta. Umuno na kantum saan. Di umay kampalan di balay. Sa kandumat lang. Paamyanan no. Kabigatan na. Baka di na kayat ni mamang mo. Kayat na ka. Di na ba kayat ni Mila. Inasawa mo nga nasawa na. Siyak nga rudmet. Asawa ak. Pero rin si asawa ka nung sinakay met. Alik na lang ta. Kabit na ka. Di mo kayat. Aman, kayat ko. Manong Nemi, parang bangon, hindi makasangpad kami dito eh. Ni Mama, manong Nemi, tinanginukat itiri daw. Ay, Lando, ada kaduam. Sabong yung magbagakanya, ada kaduam. Ni Raquel, Mama. Ti kasukat ti manglilipot nga manugang yo. Mo sa wan nang isang putkan. Wana, alala manugang sobra ka. Dagiti karga kayo kay. Dadata o basi malakarga mi. Ipatong ipababa ni Mama kitain ni Raquel mano.
samat asawa balasan ko. Darakil pa kita anak ko, nana. Apa nga kinayat mo si Morten ako. Nagsina kami. At agbatbata kami tigasat kinilando. Nagabrudak mat na panag di Singapore. Awan pa'y makabulang ko sa dyan. Din dinamagin nga. At asang sampitanan ti asawak. Kaya insina ko na. Agdandan na dahil na dyan kapit na. At nakabit ti asawam. Una na. Ita makikapit ka man. Mama, nga dito ti question. Nagsinadan. Kat tayo ka di kayat mo. Iso ti kasukat ti asawa. Wala nga saan kayo makapag-asawa. Kapilitan na kasta. Kat orisan ka mag-asawa no iso ti nagbaling na napod no. Awon ti magdanagan yung nana. Tanasaya atak karag ito bing. Awon matin pagdanagan karag ito anak ko at darakil dan. So nga agawit ak to pa lang ito nabigat. Mapan umiliw karag ito anak ko. Nagit ka pamilya. Sakto may lagsub dito eh. No? Si awat kay kanya. Uri saan nakaawatan ni mama. Sakto mga awat kay ka. Mama. Di kito bing. Kahit ko ida ka makitan. Riingin nyo ida. O na siya ako di mapamangriing katakwada. Kinunak manong naimi kat natalumpango ni John idiriingin. Papa? Papang ko? Uy, anak, siya ako ni papang mo. Papa? Ni ading mo. Ano day? Ni Lola ti. Kain idana. Gariingin. Mabilan, papa. Nakiinarakop kami kadagitan na kumanong naimi. Papa? John, adas sukatin ni mamang yun. Ito? May kaduwangay namin? Nasiyat nga dimot lang? Sa lakas kini, mamang mi nga manglilipot ka no ko na ni Lola? Sa mga sasawan nita manglilipot mo. Hanggang ako, kung dakis ka no nga ina, dakis ka no nga asawa. So nga, manglilipot nga ron. So hindi makita mi, hindi may nakamalaan, saan kang simusort king ko ala. Dito nga ron kasukat na, nasimpit nga ta. Anak, may kayo, rumar kayo. Rimor na kita anak ko manong namin di kwarto kani. Dagos nga inarakop nga binagkat. Ni Raquel ida manong namin. Nagdagsirin na ti junior mo Yung gwapo. Anak, siyak ni titam nga Raquel. Tita? Sagpatak. Pamagaman, Gigi. Opo, napindas natin Gigi ko. Gigi. Kapag kinayat mo ng Gigi tinagam mo. Napindas mo tinagan ko, tita. Gigi. Wala naman na uyuyungan na kanto. Galunggong kung natantukin ka. Yung napintas ka. Mama? May turog may gini. Kaya ni Raquel. Ay, kata. Kang kanayon ko magdaldalusan at silid jo iti asawam. Diyan ka di pagsilid at paano na ako matad sa bali nga silid? Okay kan? Mama, kahit bundod na ima sa pamigat, lalabam ta sapak to kamapan umaraga. Nagkaldo kayo to. Manong nemi nagpapas kami kini Raquel, ididedi nga parbangon. Nagpadpada kami manong nemi nga tako na nga maililiw. Gabot talo nga tawan manong nemi. Kadiso naman manong nemi napapaot pa. Gabot lima ka nga tawan. Hindi mas di Raquel manong nemi. Nalaing pa Kalmasan deta manong nemi. Naging istorya kami. Daling kadwet lang ti asawa. Nitikit mo asawan. Nalalaing nga. Muna iso na. Nalalaing ka. No pa talaga nga mabaero ti asawa. Kani? Ori di baro. Ubunin na kani babae. So nga, nagalisto nga mamati ka talaga nga maaramin na.
Idin to pa daak pa lang nga maramin nan. Sa kumamot kaya ti kabrod ta namnamait nga mapasamak ti kasjay nga masapol man. Okay. Kiti asawam. Sunod na yung mimas. Nalaling ka. Baka nalaling pa yung gusto marka nagtubing. No kasta. Mayat ka? Agdan nata. Sa anak doon nga subsubli di Singapore. Siya kon katulungan ni mamang mo nga makamu ka nagitanak mo. Sa kambali ka nagitanak ko talaga naruamdang adayuak. Tagsubli ka pa di Saudi, di ba? Subliak pa. Basit pa turnong mi eh. Inimus di asawak. Inlalaki na. Siguro, Lando, kapag tagpadpadat nga liniputan na kita asawa ta. Data siguro, ito talagang agkatuluyan. Kaya lang, kabitlat at labas ko. Alisto manong name nga na sa deg ni Raquel tirik na dagiti anak ko ken kuana. Kinapudno na mamapayan ti awag da ken kuana. 2 bulan ti bakasyod ko manong name kalbasan na subli akon sa Saudi. Parang Lando, ana, intay manan. Kumusta ti pamilya pare? Kita akong problema nga bata. Napudno di asawa kinanta pa nagtalek ko ken kuana. Kada na, talagang impaypasom ni Raquel. Nga kapunpal mo, nga kinaduha tayo, nagbakasyon. Adan di balayo, adan mare. Kat siyempre, iso pagpakadaak. Pagpakadaak ka ni mama, pagpakadaak ka na anak ko, pagpakadaak ka ni Raquel. Saan tungatan nga manglipot pa iso na? Dikit mo saan. Tikabit. Saan tungatan nga ulit ang makikabit? Hanga tamad. Napudno kanyak ni Raquel. Kasama ko naman kang Mila idi, di ba? Okay, kasi matlang nagitubing kang kuana. Okay na okay. Ningarod mamang mo. Okay, man. Kaslasang ka sigurado. Kaya maong problema. Nilat na mamat pag ipauitak. Sama yung pawawawit ka ni Raquel. Haan? May pawitak para lang kaya kuha na. No, kadagupan sweldo ni mama pang ipawitak. Natalagad nga rod marong name tiknakem ko anang panaw karagitan nagko taadda ni mama kang runanti amin adda ni Raquel manong name. Tao kay met dagito bing manong name kang kuha na. Ang problema, gabuta. Imbilang damat nga inada ta mama ti awag ta ken kuana. Bulan tinapalabas manong name idin ta adaddan manong name na progreso dagiti communication. Yung matang mata na ti touchscreen na cellphone ko. Dahil makapag-video call kumimutan manong name kini Raquel. Makapag-video kami matan ka nagita anak mi manong name. Oh, John. Gigi, kumusta ka anak ko? Okay na okay kami. Papa. Okay ni Mama Raquel. Naawang problema. Ni Lola yung ay. Gigi medyo hello Lando. O Raquel. Abi ni Mama. Damo no. Pasaray adaangalan na. Masakit ni Mama. Kasaritak man. Mabiglan. Mama, kasarin na kakano na Lando. Hello, Lando. Mama, abay, ada sakit yo? Ay, awan na nyaman na ito. Mabanuwak lang amin no. Magdada ni Gina. Kasukat ni Ising. Di katawan ni Ising. Pagpindasan na, samo mat nga susuldo ni Gina. Kapag imbilang naman nga anak na nagiti anak mo.
Awang nga rin problema, mama. Awang problema. Awang problema, gabot naliingak mat ngagsiib. Pwede awanan ni mama, manong Nemi. Iti video. Awang pa yun kita anak mo. Anak ko. Ano di ko na ni mama kang katay? Ay ko, hindi ko na natay. Nalaing ka no, agsiib. Diyak man mo kayo mamang mo. Na sinusisiiman na. Lando, nabiminta sa siya ti pangipawitam di kwartam. Sabi ni mama, naimot ni mamang mo eh. Kakasik no ka nga, mangibagbaga nga kasapulad na kita anak mo. Ti, barong arwatan da, ti panagbasa da, nanaro na kin June. Bamtam, ipawitan ka, ipawitak mo ni mama. Ipawit mo amin kanya ako. Panunutak to. Inagsarita kami manan ka ni mama at kalpasan ti duwang alawas manong Nemi. Mama, alak. Sabi nga, imutan nyo ka nun ni Raquel. Alam niya, imutan nga bagbag. Ore ka nung para ka nagita anak ko at narigat kayo ko namang Ted. Alak isod pagigamon ti kwartam. Di ka mo pa'y agtalag, di ka pa'y agtalag, kada di asawa mo mismo, anang tulagi din ti kabit mo. Mama, ay, po tala mararamid mo, Lando. Hindi ka Diyos awan. Kimabit kamit lang, at na pa'y asawa na. Sino ko makarot ti kabitan? Kada balasan ko mamit lang Ngawan ti saling kawid na. Nalayang ngamin deta Raquel kat. Di na amo na tagsakbay. Di mila kat di na ngamin amo tagsakbay. So na-picture ko ida. Kahit yung sawen. Oy, mga lalak lat ebidensya. No tsak mariro kat. Di kasinsin narak na. Di madla asawa na. Imposible na na, mama. Imposible. Saan na kaya't pa ni Raquel di asawa na? No, mariro nga ron agad, saan ang asawa? No, saan ang asawa? Posible nga, ada relasyon da hindi. Mama, kasi ka talaga paspasamak ti biyag ko. Hindi mo mat kami amo tagpili baro. Kaya po, ti kabit. Talagang tumat nga makikabit. Mama, awan ti aramid ni Raquel. Ti asawa na aramid na. So nga saan na marami ti bagbagayo? Bahala ka. Ala sige. Nawanan ti panagtalik mo kanya. Kadadahan ng talik ka kin Raquel. Bahala ka. Abay, ada asang sugan nyo? Awan na nyaman na ito. Lala, sige nga rin. Sige mama. No, nanay nyo nga kinagpakita kayo ni doktor. Dapat kwarta nga ipapuit ko kata kayo. Manong Nemi, adamat manan ng pauit. Impatulod. Uno insan kanyak ni mama, iti messenger ko nga. Picture ni Raquel. Nganda mga saksaklot kang kuha nga lalaki. Oh my God! Nalagad di kastoy ng mapaspasamak. Insan kumanong Nemi kini Raquel. Tinsan kanyak ni mama. Timawag ang nakos. Hello, Lando. Ana? Paglibakam? Tikat lang yung di ka lang nakalingadan? Sanga po na ito. Ano nga sanga po no? Nakalawlawag? Isumatlagayam awarin ti asawam. Gabot ti kinalaing ti inam nga mga ramid ti pumuspusa.
Ti payin inak tinagbaling nga dakes. Hoy, kabit, pumanaw ka nila. Pumanaw ka dita. Kinabaila ka pinapano ti mismong asawa king kasar ko. Siganto kid din nga kabit. Kabit nga makikabit. Kalbasan nga tati 30 minutos manon nemi timawag. Manen ko nakuma. Ngim ni Madjun manon nemi ti sumungsungbat. Hello John. Pa? Pinunod ko na ito yung cellphone ni Mama Raquel. Haning nga mamat pangawag mo king kuana. Kaputan ako kasunod kinadagas ti pudnoy. Kastamad deta. Mapukawan kami manin ti Mama. Nasunod ay ito yan. Kinapudno na. Imay pa yan dito ti pudno nga mamang mi. Anya to ko na? Imay dito eh. Gabot talagang kagurgura mi sa aming nga pinasang bahay. Kahit na ko mga makisarita kada kami. Ni Mama Raquel ti kinasarita na. Alapasan na, pimanaw mo itlaan. Papa, saan nyo ko mapapanawan ni Mama Raquel? Sabi nga dyan, kumapapanawan ka't manglilipot. Baka ni Lola ti anti ka po na, Papa. Anya? Ano to ka na? Baka ni Lola. Sabi ko nga ni Lola mo. Ha? Kamu? Basta saan kumakayat na pumanaw ni Mama Raquel. Sino pwede Mamang May, awanin ni Mama Raquel. Ngayon talaga nga awanin ni Raquel manong nini. Talaga nga dinangatan maanusan. Kahit simurot ng kabit na. Ni kabit, nagkimabit. Naging ka manong nini. Nakalpasan lang din duwang alawas. Nag-ring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok? Sino ka ta? Hello? Hello? Lando? Saan na tayo? Check ni Mila. Kasano nga namunti ng barko, ha? Nanda ka mismo dito balay. Tisidong ni kita nagta. Tisidong ni mamang mo. Apay dakad ta? Ha? Pumano ka ta? Pamanawan na. Asino pa yung mga sikaso ka na kita nagta? Katanaman ni Mama. Naidalit na ni Mamang mo. Naidalit. Pero pumanawag dito eh. Awanin ti mga sikaso ka na kwada. No pumanaw kami ka nagitan nagta. Ang may mesanin, Mamang mo. Sa bagay, hanga tamat nga mabayaan, di kiti kakabsat na tiklawlaw. Kaniri kakabagyan nyo. Talaga rantak. Timang ipanawon ka na dyan kini Gigi. Hoy! Samura mi din dita. Handa ka kaya't digit anak ta. Kagurgura da ka. Nalolawaganin ti paunoon ti kitubing. Sakit mo sawin. Pinagbalin na kami nga dakas tinam. Ta kami kini Raquel. Saan po doon ito? Amom nang dagasak ko ma. Saan ko man ng pamuspusan pa nga. Nakaumayak dito. Amom no talagang pudno nga dalalaki. Abay kagsubli ako mapalang dito. No may mangkita ka anak ta. Ure no sa bidungan ti panunot ti kitubing. Gapot ti kinalaing ti inam. Nga sa bidong ti panunot da. Diyak maawatan no anyat klase ng inakin na lola. Katugangan
ni mamang mo. Tapagbalinan na nga da basol, da umat basol. Nagbalin kami nga na siya at nga padpada kini Raquel. Kami naramin na ti amin na pamuspusan tap no masabidongan ti panunot mo kit mamati ka. Nagbalin kami nga dakes. Dinakpulos inik kan ti god daway ko nang ilawlawag kang gati amin. Ni Jake nga bagbagag nga kinainarakop ko kit kabsat ko. Imay dito siyudad. Tapno sapol ti trabaho na. Siyempre, asino ta saan nga marakop kang kuanak, dabayag min hangkang nga nagkita. Nga dahil matadgun ng dawayan ti, tinandanan ti inam, nga nagpicture kada kami. Mila, nagsakripisyo ka da para ka rito mapinliam. Kakaasi kami dito nagsakripisyo. Kapag tinandaan ka tindakas. Nga inam. Apay kami nga pinukaw mo, ti pa nagtalik mo kanyak. Lando. Nagawit ka. Barang makamakam mo pa nga si bibiyag ti inam. Ano, sakit ni mama. Sakit ti puso. Mila, pakawanin nak. No basta lata na mati akin ni mama. Mila, sa mga adoyo na kita anak ta. Mila, sa mga panahon ni mama. Asa kasuam ko man ni mama. Pangasi, Mila. Manong Nemi, kabutay bagada talaga marikatan ni mama. Pinadas ko tinagpakahanda Manong Nemi tibus ko. Emergency unak kinkwa naman. Kaya po Manong Nemi ta pinalubusan dak. Nrubot ko na kita rawate. Oh, pare lang do. Ang binaw basta mo trata ma. Ngayon, pinalubusan ta konti kumpanya. Abay, inakayusan di pamilya padre. Katanya naman na masamak. Mamad padagas kahim ngagpeso. Ni mangko. Dagi din dandanon kanya. Napamungat kami nga pinaukaw ti pa nagtalik mo ti asawam. Pati di kabit mo nga nakasaysay at ipanggap na. Napukaw pa ti pa nagtalik mo keng kuana. Padre, dadat kang kanawin ko ibagbaga keng kayo di. Nasaan ka nga basta desisyon. Tanawan sa kamali ka, awanin. Kaya naman kanya, nagtalin na ito pa nagtalik ko ti asawa. Ore ado na kita mang padpadagas, napiyakin ka. Tasidong na kita naganak yung kuha na tayanda. Ay kan talaga, awan ti aramid na. Awan ti aramid na. Ngay dito tiga po na, nga nagtalik ka ken kuha na.
Nagawid ak nga road manong name nga di na oras dito Pilipinas. When? Saan ako nga nagpasabot na pa iti airport manong tamok nga sanda masango. Manong name ti asawak ni Mila. Tinangsabat kanyak. Idadda ko nito sango ti balay. Lando. Mila. I'm sorry. Pakawanin na. Okay. Sabay lang nga nito pagsalitaan ta. Nagitahan na ta. Babantahin na ni Lola na. Abay, ito balay. Awan ti ospital. Isumit lang ni Mama. Tinagkalik ako. Ngamayawi din to'y. Nakaro ka dito kasasakan na. Siguro ito doktora, nabay kaya man nga ang angalan na data. Diyos ko, baga kang kuhan ay di nga saan na kami bayan sa lunat na. Baga kang kuhan oray ikat ada kwarta nga aramatin na. Naramin na nga tamot ang talaga nga mapahanin. Ti ayas na. Hindi mamuhan manong name niya kiti anak ko ang dakon na. Ni June. Madamo na tanga barito ni June. June anak. Tapa. Papa. Magmatayin ni Lola. Ni Gigi. Papa. Pagpakawan ni Lola. Ang ka nung umatay no saan tayo nga mapakawan ni Sona. Nagtakal kayang baso na. Kas may isang anak manong name. Siya akong timuno na nga nakadanon tiyan ni Mama. Mama. Eh, Lando. Anak. Abay, tulog yung kasto eh. Diyan ka di magkakala kayo. Nga noon yaman tanan na yan nyo, nagpahagas kayo, yan tangi ka nagipapauitak man ti kwarta ka na kayo. Inaramid ko man anak. Hangim, kaslasaan lang ka maimbagan. Kasano ngamin nga maimbagan kayo? Nakadakdakas kayo ba't gayam nga katugangan? Nakadakdakas kayo ba't nga ina? Nakadakdakas ka nga Lola. Magawalan na kumanak ko. Abay, nakapanunutan yung pinagpadakas. Nagiti babae ngayong patag ko. Kan mangipatpatag ka nagit anak ko. Abay nga naramid yung inya dayot ina. Nagit anak ko. Malaking bubukod kayo nga ina, kin Lola. Uma. Sige. Babalawan lang. Anong utak ba't ka basol ko? Basol ko. Makawanan na kumanak ko. Sala nga siya pagpakawanan nyo. Nagaramidan nyo tidakas. Nakapagpakawanan kun ka na kiti apo ko. Kanalawlawag kun ka na kuha na ti amin. Kastamat na kinimila. Tinagaman na kinimila. Tadi nagbaybayan. Ilaway ako mga mangpanaw. Kanya nga alam na nagit apo ko. Yung pagpakaasik kan kuha na Mama. Saan na kayo panawan? So yung karagatak mo tinagawin. Tapno makasarita kayo. Tapno mangig ko mismo ka nagitibibigyo. Nga puro pamadpadakas tinararamid siyo. Lando, Mila, at ni Raquel. Agamam mo kayo kin Raquel. Salang agamam mo. Agayam kampay. Raquel.
Pinatpatim iti inam. Nga manyeta. Nakasaksakit ti pa nagsasarita mi idi. Lando. Siya kakabit. Nagpakabit. Hindi ito ta nagbali na ka na siya at kadagitubing. Nagbali na ka na siya. Tadat ta kayat tinam. Tapno adad na nga kagura na tipod no ngayon nada. Ngayon namuak. Iti pa nagsarita mi kanimila. Napanagnagak na talaga. Ngawan ti sabaling aking parnoy ka nagitoy no saan nga tinam. Raquel, matmatay gagaya mo na. Baka warandak ko ma. At syempre, si papakawang ka maa. Nangarod pa eh. Yung na kayo mabalin lang kumakit kayo ko pa'y tagbiag. Saan nga naskan pa'y agbiag, tikas ka na kayo, nana. Kumamata ka sa tisa umitiinak. At damat pa, kaya panahon na nagbalbaliw ko ma. Una na yung kampay na abot, just pa nagbalbaliw na. Kadkado nga min, nagititat tao nagbaling nga dagas kat marakarak ti pamilya. Pakawalantak ko ma. Kas na ko nakitayan na si papakawanak ka. Si Camila. Hindi pa lang si papakawanak ka na. Kadagit apo ko yun na. Si papakawan naman lakan ka. Nagpakawan akong kadakwada. Kati anak yung ano. Isot mismo kang runaan nga nagbasulan nyo. Anak yung mismo. Dinadail yun, ti pamilya na, ti anak yun. Mangibaga ka man ti rason, nana. No, apay ka inarami dyo ti kastoy. Apay, ada ka di nasken nga ibalbalis yo, kada kami tinapiktaran. Awan. Ano nga rod? Raquel, sana nga nasken pa nga saludsudan ti deta. Baka amumon. Amukan. Mama? Mama? Saan sa amat ang umang anges? Raquel. Mama? Manok na imi. Saan ang umang anges ni Mama? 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 Manong name kas may nga anak. Siyempre, sinangitak, dinung awak, tipupusay, ti may sangina. Ngayon tama ti ba nagsangit manong name da June kini Gigi. Itilikodan manong name nga dapaset tibiyag ni Mama nga nagbaling nga dakes. Nga madado nga amang manong name ti paset na akin na siya at nga inakin lola. Iso nga sinangitan mi. Nagsangit mat ni Mila manong name. Ni Raquel kas na mapilpilit na tumrem na kitiluana. Nawa nga ro din tinaramidan mi, na dinangasikaso, kang kuanan, manong name, nangayab kami, ti punerarya, tap na maasikaso. Matarimamutan, tinagistan, may plaster, may sagana matan, nagitinaskan na may sagana. Nagsakit manong name, nga pa nagbakasyon na pilit. Tapan nakatay ni Mama, tinasang petak. Ngayon di magpintasan na. Nalawalawagan di panunod ko. Manong nemi. Kaya ulit-ulit ko manong nemi di nagpadispensar kinimila, nagpakawan, tan napukaw, impalubos ko nga napukaw, ti panagtalik ko kinkual. Ti pagyamanak manong nemi kat nagbalinlat na napudno ti likodan ti amin. Kat saan na ngayon payso, ti pamabasol ni mamaking kuan. Nagtalinaed nga nasinaw ti puso na anang ipatig kaniyak.
ken nagrespetar manong nemi ng salaknib sagrado a kalaysan. Pinagtalinaed na manong nemi adin tupulos maulit pa iti kaawan ti respeto digiti anak ko ken kuana. Anak mi ken kuana. So nagpakpakawan mo't manong nemi digiti anak ko. Anak mi ken kuana at basta latan namati da iti lula da. Tani nga rod, nakanos pa lang ti panunod da kit alis tulayang nga masabidungan da ita nga panunod. Siyak met manong nemi basta latan namati ak iti inak kad napukaw ko ti panagtalik ko iti asawa. Maulit-ulit manong nemi dagiti pamakawan nga itadawat. Tawari baga ni Mila, nalpas kad nalpasen lang to. Gagangay da ito ti biyag, panubo. No kasano ti kinairot, kinalagtakin, kinapudno ti ayat, ti tunggal maysa. Nagkiti danggay ni Raquel, manong nemi, kabayatan, ti mansayan. Kat siyempre, asunod kay dak, kadagiti dua. Siyempre, ti asawak man. Tawatan nakmat ni Raquel. Pagpindasan na manong nemi ti kabit, ken ti pudno nga asawa, kat naggayem da. Hindi malpas ti tabon manong nemi, nagpakadan ni Raquel. Raquel, Lando, Mila, sapay kumatag, kikita tayo tumanin. No, kikita tayo tuman, datay awan na tayo. No, birthday ko, birthday na kita ubing. Orita sa nagmat lagi ito eh. Dua lang nga ili, tinagbaitan ti ili yo, ken ti ili mo. Ay masamit la probinsya tayo ante oh. Okay, kumusta ba tayo ni pamilya? Nagsunubila lang kay kinlakay mo? Saanin? Nagaroon na edi, naamuan na nga nagkikapitak man tayo. Damok at nagtultuloy ti amin. Alagat adamat karbengam nga agragsak, Raquel. No makakita kan tumat ti lalaki nga talaga pakarik naman ti ayat, kadi patpatig na kamet. Sanin? Ipokus ko lang amin na atensyon ko kada kita anak ko. No mo nakit ni. Dila mamin ano? Agkalis danton. Ala, good luck ka na kayo. Manong nemi, dito nga nagsangit ni Raquel nga nakiinarakop kada giti duwang anak ko. John, Gigi. Tita, mama. Alahan nyo lang tayo ikadantiyawag yung kanya ka, mama. Nagyaman at numama ko na ilatakan nga. Kasi ano, ti pa nang ipatag ni mama, pudno nga mama amin, kasi tamat na narik namin, napampatag mo ka na kami, mama. Thank you. Nagasat kam kidi tadwa ti mamami. Samat nga rin nga mabaling nga, agbaling nga duwat asawa ni papag nyo. So nga siya, agawid ak di balay mi. Kaya sasarong karanta kayo ito. Nagsingsing ba't kay John, Gigi, ipas na kayo nagbasa, sapay gumata, matong palyot na napapyo. Mila and Lando, thank you. Sapay ko tawan ton ti mapasamak na managsinayo. Sapay ko tawan ton ti mang padpadagis ti tunggal may sagada kayo. Manong nemi sa anak kon nga nagsubsublipay iti abroad. Mabutay nga kun manong. Tamaan no. Andamanin mading nga damag nga dumanon kanya. Nagdala na ita kung tisidong ti asawak manong tadamat sang kabasit nga ornong mi. Nadyan nangipasdag kami ti negosyo mi manong. Gaputan nalaingak met carpentry manong nemi. Kabaylak met agsangal manong nemi. Agaramit iti cabinet, aparador, katre, kadadumpay. Ken may sa nagaramit akpay manong nemi. Nagaramit akpay iti nadanak pa iti hollow block sa factory. Kaya na agkasampul kampay manong nemi kadag iti lusob ken dadumpay. Babaymat lang titulong ti asawak manong nemi duwa kam tinang manage direta nga negosyo. Sala nagsardeng kakimapsud ita nga negosyo di kapigsat i-lockdown manong. Kamita, nalukay manen, niyaman ita manong nemi, nagkuri manen ti negosyo mi. Kada John kini Gigi manong nemi, at dani ti college ni John, edin ta ni Gigi, kat sumarsaron tumat ni Sulat. Ni paring kulas manong nemi, samad lata mapukot ti kami lokasyon mi, samad nga nagsubsubli. Iti Saudi, adamat ti negosyo naman.
Irindot ni Raquel, Manong Nemi, every quarter nga kikita kami. Unusahan kat na kami matumapan pumasyar ti ayanda. Talagang sandang nagsinublihan ng peti asawa na. At naragsak matisunan, babaeng ka nagiti dua nga anak na. Na ito iti pagkasalita ak Manong Nemi, kat siyempre gaman naklaunay ken ka. Iti anos mo nga nang iba sa kalpasan nga nag-chat ken ka iti Italiana. Kanagyaman akmat iti anos mo nga nang basa ka nang isurat. Thank you mat kadagiti naruway nga nagbuya ka nagdengeg. Sabi ko matadamat na bating nga adal liwliwa kan pagsarmingan ti biyag. Kan balag kadagiti OFWs no makaawat kay kadagiti aniyaman dita nga ibagbagada seknang kadagiti napanawan nyo nga pamilya. Awang kastek sigurado. No puno uno saan. Amon nyo no pamadpadagas uno saan baka adda kontrabida laing iti biyagyo. Tuoy nga rutagyaman nga pagaya mo, Lando. Thank you ken Lando, thank you pa nagsurat. Ken pa nang iburay dito pagkasalitaan. Thank you mat kadagiti nagbuya ka nagdengeg.